Paano ba to guys? So, nahihiya ako guys. So, ito. So, ito. Isa. So, dito. Hi guys! Welcome to another video of the day. Anyway guys, today you will see this video. Actually, I filmed this October 10th today. So you will seeing this video tomorrow, which is now you see this video November 11, because that's how I promised that I will tell you who's the winner November 11. So this is a giveaway. I'm just gonna pick the winner, one winner here in the US. I just want to say thank you to all of you guys, to all of you from the Philippines, from anywhere you are guys here in the US. I have few viewers in other countries. Thank you all guys so much for watching. I really do appreciate it. Thank you for, you know, 5,000 na tayo. Anyway guys, so I really do appreciate sa time na binigay ninyo, sa mga nag-views ng video ko, sa nag-like, sa nag-comments, yung palaging nag-comment andon. So yun guys, so this giveaway guys, I can only afford dito sa US. Sana maintindihan nyo ako guys, sana maintindihan nyo kami. Ako, mostly ako, kasi ako ang nagdesisyon at saka tinutulungan lang ako ng asawa ko na bumili dito ito. Maliit lang naman itong giveaway ko guys, kung ano lang ang nakakaya ko at kung anong kaya ko personally, at saka tinutulungan ako ng asawa ko. So anyway guys, salamat sa nag-subscribe sa channel ko, at saka salamat din sa inyo guys sa panonood. Ito guys, hindi ito kainan ng aso ha. Ano ito sa kitchen namin ito. Gamit namin ito sa kitchen. So ito, nilulokot ko siya guys. Ito. At saka ito. Hindi naman sobrang dami ang na gustong sumali. So yun lang guys. Paano ba to? Sabi ni Tami guys, salamat din daw sa inyo sa panonood, sa pag-comment. Salamat din daw sa inyo at pasensya na daw na yun lang ang mabibigay namin. Baka next time sabihin ko sa inyo kung kailan, para international na talaga, para saka mayroon ding giveaway na mangyayari pero matagal pa yon sa Pilipinas, para lang sa Pilipinas, at may kasunod na pang international na talaga na kaya na namin mag-do international. So yun, ipakita ko sa inyo yung, di ba guys, nakita ninyo yung previous na pinakita ko sa inyo kung ano yung ibibigay ko. So meron akong inad na kaming mag-asawa, isa lang guys, pero ipakita ko sa inyo. Hold on, haha. Kunin nating presyo kasi dito pa yung price eh. Para hindi tayo pagtawanan ni Tami na hindi ko kinuha yung price. Okay, so ito yun guys. Ito yun. Ito. At saka ito lang yung na-add ko guys. Pasensya na guys ha. Hindi mahal, hindi marami, hindi ano lang. Basta kay pasalamat ito. Paano ba to guys? So nahihiya ako guys. Nahihiya ako guys. Kung sino man ang manalo, pag ano lang guys, dito sa DM, doon sa Instagram account. Kung meron kang Instagram account, mag-DM ka lang, send me a private message. Please don't leave a comment on any pictures of my Instagram account. Screenshot yung yung YouTube account mo or Facebook account mo, screenshot mo lang and then isend mo sa akin. And so yun, and then I will contact you back, and then kung wala ka namang Instagram account, doon ka sa Facebook, i-ano mo lang yung YouTube account mo, screenshot, send it to me, and yeah, so that's it. And anyway guys, so let's get started before itong video na sobrang taas na, 13 minutes na siya. So anyway guys, let's get started. So excited na ako guys kung sino mapili ko dito. So anyway, excited na ako. Ilagay ko kayo dito para talagang alam ko. Ay, para talagang yung hindi ko talaga makikita kung sino ang mabunot ko. So ito, isa. So dito. Excited na ako, guys. Miles. Hi, sis Mylene. Okay, ano ko to sa gilid
So, si Sis Smiley ang nanalo. Congratulations, Sis Smile. Salamat, guys. Kung hindi man kayo nakuha, guys, pasensya na. At saka, kung nandun kayo sa Pilipinas, pasensya na. Next time ulit, guys, ha. Next time, I promise, may mga masusunod pang mga giveaways after nito. So, anyway, guys, si Mylene Mile ang nanalo, guys. So, anyway, Mylene Miles. Congratulations, Mylene! Ilagay ko ito dito para... Yan. So, salamat sa inyo, guys, sa panonood. And so, Mylene, if you're watching, please leave a comment. Please leave a comment here, but DM me in my Instagram or my Facebook account. Screenshot your YouTube account and send it to me, and then I will contact you back. So anyway, guys, salamat sa inyo. Salamat, at saka pasensya na sa mga hindi na pili ko. Pasensya na talaga. May next time. Ganito naman talaga. Sana mabigyan ko lahat, pero hindi ko talaga kaya nabigyan ang lahat. So anyway, thank you guys so much for watching. I really do appreciate it. I hope I will see you guys in my next video. Bye, guys! Thank you. Congratulations, Mylene. Salamat lang ito sa inyo. And si Mylene ang nanalo. Thank you all, guys, so much for watching. Bye-bye. I will see you guys in my next video. Bye! Salamat, guys, ha. Salamat talaga sa 5K plus. Salamat. I appreciate it so much.